Welcome to my YouTube channel. For today's video, isi-share namin sa inyo ang DIY headboard, footboard, and sideboard na ginawa namin para makabuo ng isang bed frame. So nakikita nyo, nakaprepare na ang plywood na gagawin nating headboard na may sukat na 72 by 75 king size. Sa ngayon, upholstery muna ang ipapakita namin gawin, kaya dapat nakasubscribe ka sa aking channel at updated sa maraming video na isi-share ko. First step, maglagay tayo ng foam na may kapal na 2 inch. Pero dahil 1 inch lang ang available sa tindahan, dinoble na lang namin ang lagay. Kailangan naka-ready ang staple gun at maraming staple para diretso ang paglagay at maging mabilis ang trabaho. Second step, kailangan mo ng electric drill na may balang keyhole saw 3/4 size para butasan ng foam, para madaling maipasok ang top-dead button. Kailangan din po nating mag-ingat ng kaunti para maiwasan ang pagkasira ng foam at laging sigurado na tama ang bawat pwesto ng butas. Ang tawag dito ay tufted button. Dahil nga tufted ang design ng headboard na gusto ni ate, isa ito sa mga kakailanganin natin. At ikaw din ang gagawa ng sarili mong button. So, ito ang aming DIY tufted button na may sukat na 3/4. Madali lang, di ba? Basta dapat nakaprepare na at kompleto ang mga accessories na kailangan mo. Kapag kumpleto na ang bilang ng button, pwede ka nang magsimulang maglagay ng telang napili mo. Kailangan ng button ay lagyan ng nylon thread para panghila ito sa button. Ito ang first step natin. Magsimula ka sa gitna. Siguraduhin mong maayos at sakto sa butas para malinis ang pagkagawa. Kunin ang gun at staple mo para di malaglag. Ganito ang itsura sa likod. Ipagpatuloy mo lang ang paglagay ng button sa lahat ng butas. Kailangan mo rin ng oras at tiyaga sa ganitong trabaho. Tandaan, hindi minamadali ang lahat ng bagay. Ikaw ang masusunod sa kulay na gusto mo. Kadalasan, smooth fabric ang pinipili namin. Pero nasa iyo din kung anong fabric ang sa tingin mo ay pasok sa budget at ang available malapit sa inyo. At ito na nga, inabot na tayo ng gabi. Pero, tinapos pa rin namin. Kaya, ito na ang DIY tufted headboard natin. Ito na ang footboard natin. Lalagyan din natin ito ng manipis na tela. Foam. At kailangan din natin itong doblehin.
Ilalagay na rin natin ang fiber till. At last, ang telang napili mo. At ito na ang DIY footboard natin. Ito ang para sa akin pinakamadali. Katulad ng footboard, meron din itong foam, fiber till, at telang napili mo. Ito na ang kabuuan ng bed frame natin. Salamat sa inyong panonood!